Yun mga Kawaray Mix TV. Happy birthday sa may birthday. Birthday ngayon ni cameraman. Sino ba may birthday? Hindi kami makapag-video ng mga tugtog mga Kawaray Mix. Gawa ng busy kami lahat. Kainan na. Hello! Happy birthday! Taga ano to? Talalora. Taga Talalora, Western Samar po ako. Tatabunan. Baray ka buot. Waray buot. Waray upay. Hello! Guys, Si Dudong Busiro. Kagigising lang. ano lang to eh. Mga guys, kain na kayo. Yun. Ito yung drummer natin mga Kawaray Mix. Ito isa sa may birthday ngayon. Pinagsabay na. Kain na. Birthday muna kay Mengel. Guys, birthday ko rin kahapon. Ako yung bisita nila. Happy birthday to you. Si mga tropa wala. Ako lang yung bisita. Kung kain na. Si Ugi ko no. Sige na, kayo makikiblog tayo. Naman. Ay, mangingi ako. Hinduan. Ha? Mukisa na Kainin na lang ako ulam. Pa naman ako. Kain lang namin. Alak na lang, alak. Ayun. O tara. Basta ako dito banda. Yun. Yung kabalan naman papagawa ko sa iyo. Na, ito yung. Eh, lahat ng tamba akin. Lapa ka na. Pati yung mga tayo. Lantak na tayo, lantak. Asa ba si Alberto? Kaon na. Si Alberto. Hello. Birthday yun, sino na account? Kayo mo, tayo na kita. Ha? Ito. Ha, dito yung. Ano nangyari, Rose? Ano ko no? Ayaw niyo mo ulam doon. Mahingi si Jo ng ulam. Ha? Joy, ikaw naman ako hihingi. Pati tayo, di ba? Si ano? Si Par Tyson. Ano ko no? Ala, Jo, wala na. Alis na. Kuhanin mo na Okay, kasi. gutom mo yan. Ay, ayun, kagigising lang oh. Oh. Ha? Asa mo kayo? Ay, paluto yan. Ha? Hindi mo manugan? Ay, ang tagal mo lutuin yan. Hello mga guys. Ganito na sa tisi. Mga Kawaray Mix. Busita. Boy, bisita. Ano pala yan? Budulgang pa. Budulgang. Budulgang yan. Mga guys. Birthday ng cameraman at saka drummer mga Kawaray Mix. Maganda kami. Kapoy ba yun? Bakbaka na to. Tapos tiyo. Ako ba yan ang lahat na? Sige lasing na. Ito, budulgang pala to. Boy. Yan yung likod. Yan budol ko pa dito. Ano ko budol ka? Budol ka. Budol ka. Sinas ma. Toy. Buhat ako. Na. Deng. Oo, yung ba yun? Okay. Ulit. Ha. Ay, nagpakain na yun. Yan o. Kaon. Ano yung nagbablog pa kami? Gubernur fight. Map. Ah, Roslem. Tok nilo. Nang. Ha? Nang, flat to dali. Okay. Ah, sila lang dyan. Parang kami. Nakalingkod na ko. Ha? Sasam guys. Di man tumangang dong. Manali ka. Galing. Ako, kita lang. Atubos mo na din. Dali po. Hello guys, ito baboy sarap. Angos. Sino naman ito? Sinugba ni. Wala. Pinutos ni sa kuan. Langlan. Vlog. Din sa mo din. Magkainan na. Pinilaw. Andun, di ba nga eh? Manghang. So, paano ka nakagiro? Mainit yan, ha? Guys. Na, kulo pa lang. Ayun. Sino maulit ya? Hindi pa. Dapat ito pagpulutan na to.
binabawasan mo eh. Pulutan yan, binabawasan. Kami ito yung luto kay Tuwag ba ini? Oo, pa sumaagtulwas. Ayos na. Ayos yung buto-buto. Tapang may pulutan yan. Ayaw mo na? Buto-buto. Pulutan yan? Na! La, ala, tling. Ala, sakit na. Wag na. Ilak pa naman. Kapo yun. Man. Dapat kami. Papasok. Hindi, ikaw tanap to. Pulutan yan. Pulutan yan. Oo eh. Takpan nyo. Nabawasan. Ito rin uli anay. Aw, ito lugod ka may bangus. Mudon. Makain na ma. Waray. Ano, hino mo ito? Wala. Vlog. Ikaw yan. Vlog, ikaw yan. Kaon na dak nga di. Sigat ka na, sigat. Kaon yan. Palaban dito rin. Pare, kain na pare. Ay, pagkakaan na. Kaman. Kalok ka. Sige, kaon nga ito nga de. Hino mo ito, mak. Ano yan? Vlog. Ah, mga ngaw kita, budol-budol pa. Budol kang. Lami man. Ay, kaon na. Kung hindi kang magpunanit. Alam na, kain. Pare, kain na pare. Kala ko natanggal yung ipin ko. Yung buto pala. Ay, Dapat ito yun. Ay, nito din. Hmm. Kain ako. Nito din. Naloo. Mume. Ano, bandahati yan yung si. Ni. Ay, pagdak ko. Dak. Ano dong? Daka na. Ako sa ito. Bakit ba? Buto pala yun. Magkagawa ka, mag-order. Order? Kailan? Oy. Kailan? Ka magagawa? Sige. Milyong ko. Ayaman ka na. Kailan na rin asa? Pag-deliver pa lang. 5 mil ang pinatag. Kaya lang, deliver. 5 mil. Maabot ng 9.6. Happy ka guys. Pero, Banagan. 4.5. 4-5. Isang piraso abot ang 1,000. pero sa lebo. Galo? Ano awin niya? Anim. Tunay. Kansya ka nung ano, maabot lang ng ano, 6-7. Matabang. Simpan na rin. Sunog ba? Ngayon may sasawan na tuloy kalamansi, no? May kanin pa yun dyan. Meron pa. Ha? We. Ito, taba. Tantay nga mo, tito Iyan mo lang natuon. Inilaw. Natuo. Sarap. Ibangin pa kanya taon. Tapos na. Hindi ano naghahanap ng Sino mo? Sinilaw. baho ni Papa pa. Lame kaya. Ayaw ay. Okay kaya. Ikalim ba siguro da? Ano mo? Season mo kinain. Hindi maabot ng 20 minutos ah. Ayaw na ba siya ba? Alam ka na kung ano pa. Sandok ka. Kailangan mo dito ka. Hindi, malambot ang tutong yan. Pare. Hmm? Malambot ang tikig. Kaya nakaon pa lang. Malagat tikig. Wala mong kanon pa rin sa bay. Sinangag, dami pa rin sinangag. Andi. Nilaw. Sinangag para makaon. Dagdagan mo yan. Parang mahilig ka lang magutom. Kakain ko nga lang din. Kakain ko lang kanitaw. Doon rin yung sinangag. Nanay, ilan na kain? Hanggang, paano mo gusto kanin? Ano na may sinangag? Isa? Ano? Maubos na. Sinangag? Pulutan yan, pulutan. Tulog na. Ikaw anin po. Gerard, pero pasok.
talaga ako tumatagal sa taba. Plastic lang, may plastic. Kaya ako, ang taba kayo humina. Pag, lalo na pag guys, huwag kayong baso guys. Ano lang muna. Buhataw. Buhataw lang muna guys. Kay baso. Higop-higop lang muna sabaw. Sabaw ng ano, may hilo. Dito naman ini. Dito naman ini. Ayos din, nakatalwas din yung happy birthday. Ano naman? Magkano na nibo yan eh? Yung manong sing. Ayun. Ako yung news nila. Alak. Hilo, may hilo. Okay, hilo. Hindi dapat kayo na happy birthday din pala. Sino ba may birthday kasi? Ayun. Yung kumain ka kasi hindi mo alam sino may birthday. Dalawa, may birthday. Happy birthday ko din. Akala mo buti pa lang no na ano? Ano yan lang? Ano din, hindi ka nakauwi no? Hindi ka makauwi. Hindi mo mag-birthday eh. Nagkaka din. Mga ilaw dyan. 31. Salamat ano. Sada yung mukha ko yan no. Sarap kumain. Guys, salamat. Ito, may happy birthday. Salamat Happy guys. birthday niya ngayon. Birthday mo din si Kain na. Dami yung Lami. Ang birthday ko, dami. Marasag ko na Ayun talaga birthday niya. Unik. Kasi Sa akin kahapon pa. Ano, kumusta yung pagkain? Marasa. Ha? Sarap. Anyokno. Ang Cebuano yan. Waray. Mali. Hindi mo may parola. Yan, video lang yan, video. May luto ho. Yung may parola. Dalag ko. Hangkap. Doon sa may mga ano? Doon sa may hotel? Unok? Oh. Ay, Ay, ano ka pa ba? doon sa may mga hotel? Ay, nagdibuli. Ate, oo, Doon dito sa ano? Ano pala yun? Ilaw nga. May parola green. Oh. Ay, alam ka doon. May nag-order sa iyo, ano ba? Nang pain. Maya-maya muna. Maya kunti. Bisa tayo. Okay. Mga magdaragatis mga tao. Oo, naman po ako. Wala ka naman. Masarap yung suka. Wala ka na naman yung suka. Dito mga ganun ni Alex. Ano? Ano, di mo baso? Mayaw? Shout out sa mga taga Talalura. Bilya. Pinatatabunan. Gusto ka mo dida. Taga Tabunan. Nag-placer. Ari kami rin. Nagtitiro kami. Happy birthday kasi ni Ato Dunek. Shoutout sa mga Saka ni palakpak. ano. Dua nga patata may birthday. Tatlo. Dalawa. Mentira. Di ano ito? Ini na. Sige, tapos ko lang. Pakabog na hindi ada.